Buhos ng mundo sa kung ano lamang kaya ko. Yang bigan sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanan sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo? Dahan-dahan natin simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahan tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahan iangat ang mukha upang silayan ang payapang kalangitan. Oo, pero di ka nag-isa, kaya't lumaban ka at sabihin, "Huwag ka naman muna." Kada langhap sa hangin, pansin ko na lagi na lang usok. Walang malinis, halos puro polusyon. Parang ako raw na konsumisyon. Gulong-gulo ang isip, san ba lulugar kapag nagkamali? Grabe sila manghusga. Bakit perfecto ba sila? Huminga ka ng malalim.